late, ano kami, mga late enrollees kami. Minsan yung mukha ko. Kami ng stage. Hindi ako nakapag-video, hindi ako nakapag-uniform kasi guys, as you can see, iba-ibang uniform. Ayoko na ng sandwich, ayoko ng sandwich. Dito na ito, ano ni mo? Hindi ko lang nag-gail. Okay na. Bye! May kita sa YouTube. Ano, nasa 4 and kasama ko yung allowance. Hi guys! Welcome to my vlog! Long time no vlog naman tayo. So dito na ako mag-i-intro dahil on the way na ako pa school. Alas 9 na nga pala. First day namin ngayon pumasok. Kasi dapat last week pa. Pero dahil mga late, ano kami, mga late enrollees kami. Kaya, ayan, ngayon pa lang kami papasok. Aranan! Late na ako! So yan guys, kasi magmumodel kami ngayon ng mga uniform, yung mga department uniform, ganyan, kasi sa iba-ibang courses para i-demo namin para sa mga first year. So merong event. Ang lakas ng ulan guys. So ito yung uniform ko talaga, nandito sa paper bag. Ay just ito yung naka-assign sa akin na irarampa ko doon, business attire. So yan guys, nandun na sila. Makikita mo kabot putik alas 10 magsisimula. Magrampa. Pero nagsisimula na yung event. Ay, ayan. Diba? Atake! Guys, kakababa ko lang. Malapit na mag-start yung sa akin. Oh my God! Pupunta na ako ng annex. Yan. Ang haba naman kasi nitong nilalakaran kami. Ayan. Sakit na po sa paa. Pero abot pa naman. Nag-line up pa lang naman daw. So guys, nandito na ako sa nandito na ako sa si Charles. At ayan, lahat yan, first year. Ang experience ko po, medyo maluwag sa mga panahon. Tapos naman, pili mo nga. Ay, Philip! Guys, ang init. Nagpapawisan yung mukha ko. Kailangan tayo na. Kailangan ng pera. Kailangan ng pang-tuition day. Medyo maya-maya pa kami kasi nag-i-interview pa ng mga first year. If kamusta daw yung kanilang first week. Hal agad. Kailangan natin ng pera, be? Hindi kayo magsasawa. Okay, so let us go. Our first exhibition number from Marsan, our very own election woman, Noni Pigibon. A few moments later. Guys, nakababa lang namin ang stage. Hindi ako nakapag-video, hindi ako nakapagpa-video dito. Sabi ang init, ang ganda. Ang daming uniform kasi may model.
pauwi na ako. Dahil wala rin naman na kaming gagawin doon. Ayun, tapos na. Hindi ako nakapagpa-video, pero okay lang yan. Wala kasi ako masyadong kakilala doon. Like, lahat ng kaklase ko kasi kasama din sa pag-model ng uniforms. Kaya wala akong napag-utusan or mapapag-utusan doon. Nakakayak makisuyo sa mga first year. But wala na ulan. Ano pala, alas 10 na ng umaga. Tapos alas 2 pa yung taxi ko. Yan, gusto ko muna kumain. Good morning, ma'am. Gusto ko muna kumain dahil hindi pa ako nag-breakfast. Gutom na si Inday. Nandito ako sa 7-Eleven pero hindi ko alam kung anong kakainin. Water na lang. Water. Ayan. Tubig. Pero, ayoko na ng sandwich. Ayoko ng sandwich no. 7-Eleven. Siopaw. Ayoko din ng siopaw. Biscuit na. Biscuit na lang. Alin ba? Pati biscuit na hihirapan pumili. Freebies. Okay na to. Carry na to. Ito lang. Dito muna ako tatambay sa Mariners. Mariners. Maghahanap ako ng matatambayan na boarding house sa mga kaklase ko. Ay, alam ko na. Kay Franny. Chat natin si Franny ko. Sabi guys, kanina ang ganda. Sayang hindi ako nakapag-video talaga. Yun talaga iniisip ko. Alam ko naman nag-grab ako doon. Nakawak ko ng camera, diba? Sayang na sayang. Kabog lahat. Umulan na naman. Hindi ito yung uniform namin ngayon na Monday. Yung white, yung type A. Kaya nandito dala ko. Nandito. Tapos magbibihis ako mamaya. Kasi alas 2 pa yung pasok. Alas 2 yung first subject namin pag Monday. Maganda. Makakaano pa ako. Makakatulog pang umaga. Ano ko? Sabi ni Kayla, uuwi pa lang siya dito sa Legazpi kasi taga-Bunsol, Sorsogon siya. Pauwi pa lang siya dito sa Legazpi sa boarding house niya. Kaya wala tayong matatambayan. Uuwi na lang ba? Hello everyone! Hi, like! Dito na, ano name mo? Bicolana girl. Oh, Bicolana girl. Kain na, oy, Rans. Kain na ka mo. Okay na. Bye. Pamilyar. Pamilyar sa Ed. Sige, susunod na iba ako. Bye. Ingat. Guys! Ayan, nakabis na ako. Nandito ako sa kantin. Dapat nag-vlog ka kanyan. Kasi report mo. Sira. Report?
10:35. Tapos ang uwi ko ngayon alas 6 ng hapon. Sa init. Walang sleep kami. Hi, Master! Welcome to my vlog. Dito kami nag-aantay sa canteen ng iba. Ay, Shad! May ano ako doon, glasses ako doon, kulay pink. So, meron talaga akong glasses na pink. Hindi ba? Hindi ba? Sa ibigay mo ba sa akin? Ay, Sean! Igunan mo nga din sa akin, be. Thank you. Tapay ka? Yeah. Magkano bili mo kayo sa ano? Elderly. Charles! Daw binibili. I know. Ay, dito. Gusto ko magtubig. Amin na araw. Nice tol. Pero natigil ako kasi syempre na-college na. Hindi ka na pala. Ngayon. Doon na yun? Bergson. Wala pang ano, wala pang elderly. Type A na lang ako sa Anong Bergson? Anong parang yung Bergson? Charles! Parang Sige, elderly. nagkambay. Pero more on Hindi lang. ano, dark fantasy siya. Mahalo, may mahalo. Sa'yo ka nagtambay. Search mo na lang. Thank you, Sean. Nakapanood ko rin yun. Uwi na tayo. Wow! Basta natin itong Di ba yung nag-pendal tayo? Yan. Di ba nawala nung screen? Akala ko mag-titris siya. May, Uy, may, 350. Pero nawala siya. 375. 375 kasi ano ata 750 ata yung pambili-bili type B. May pambili na ng type B uniform. Premium mo. Cash in? Pera. Pa-premium ako. Spotify. Dali lang. Magkano? Maganda YT Music. Ha? YT Music. Maganda doon ng 375. premium. YT? Oo. Sa YouTube? Spotify kasi kayo kasi YT Music. Magkano sa Eh, pag-waiting? 75. O, 85. 85 talaga sa Spotify. o student. Gamitin mo yung account mo sa Mariners. Oh, yung ginamit ko sa YT. Hello, Hello! Nandito na si Kyla. Si Barney. Barney. Mukhang lobat yan. Then, pasok ko na kay Kyla. Ay, nakapa-ID ka na? Wala pa, Bi. Wala? O, hindi pa ba? Magsisend na lang ulit. Magsisend na lang. Picturean na ako. Sumatanos. Nener, sanin. Sige. Putol yan oh. Putol. So, yung Kyla? Wala na ako ng tissue. Oh, sige. Ikaw, hindi ka pa naglani. Bakit na minifan mo? Yung minifan ko na iwan ko na. Yung pinaka-importante kapag madali. Say hi ka daw doon oh. Hi guys. Kamusta sa photoshoot nyo? Kamusta sa photoshoot niyo? Kamusta po? Okay. Dave! Wala kang picture sa cellphone nyo? Wala ka picture, wala kang video. After yung nag-rank pa, kilala ka mo? Yun, ito yung nag-rank kami. Sarili ko pala. Bakit? Okay. Sa'yo
code. Connected sa phone. Pinay, nag-adal lang ka mo. Okay lang. Nag-adal. Ay! Balik ko. Ang aming majorette. Wow. Ay, hindi kita sa vlog ko. Hindi mo siya nag-post. Bira. Wow, hindi ka manabaka. Naganda dagit si Coach. Diba? Ano? First steps. First steps yun. Kita sa magkiraman lang sunod ano. Second subject na. Second subject ngayong araw na to. Guys, yung unang subject namin. Wala, pinagalitan lang kami. Pinagalitan lang kami lahat kasi ba't ngayong week lang kami pumasok kasi dapat last week pa. Eh malay ba namin, late enrolling nga kami. Dito muna kami sa labas. Bumili kami ni Sean nilibre niya ako ng kape. Thank you, Sean. Si Shiny. Wala pa kasi si Madam. Ayan guys, ang aming campus na napakaliit, napakainit. Char, nagreklamo. Ayan yung boys. Sana wag na pumasok si Madam. Sana talaga wag na pumasok si Madam para makapag-rest na gusto ko matulog. Makikitulog. Oh my God! May sasabihin ako. Bumili ako ng Taipei. Ay, may papakita daw si Madam. Makita ba na? Di man na makikita. Maliit. Yung sa shipboard yan, be. Wow. Focus. Saan yan, ma'am? Wow, ang ganda. Payo mo, be. Ayan na, tumayo na sila. Tayo na din tayo. Dito na ako padaan. Madam! Magbaboard tayo ng barko. Let's see. So many people here, guys. So African people. Shipboard ka mo? Shipboard ka? Shipboard ka? Hindi mo na? Ay. So yun guys, kailangan namin ng 45. Ayan o, i-zoom ko na lang mamaya. Ay mag-edit. Anong mamaya? I-zoom na lang mag-edit. Kailangan namin, ayan o. Juliana from Santo Domingo din. Ayun guys, nasa Blackboard. Kailangan namin ng 45,000 sa second sem para sa shipboard. Nananawagan po. Ay, Blackboard ang kamay, guys. Nananawagan po kami. Kailangan po namin ng Can you donate to me 50,000 pesos para makasali ako sa chipboard? Hello guys, donate me 50,000 pesos para makapunta ako ng Bohol and Cebu. Thank you guys, subscribe! So yun guys, kailangan ka namin na. So total of 50,000 kasi yung allowance, yung kung ano-ano pang gagastusin. Ganyan. Pero sa second sem pa naman, kaya makakapag-ipon pa. Makakapag-ipon pa si Julian. Pero nga. Hi!
Dapat ay pwede ka na. May certificate ko yan. Tapos naman, kapag okay po yung performance ko, may support kami. May nilalabas ko sila kapag-aning. Then, Pag-outstanding na, wait na ba? kasi kayo, pag nasa po kayo. Okay, sabihin. Kung ano gagawin nyo, Ibig sabihin ko ng outstanding, lalabas ko dito kayo sa labas. kung ano gagawin sa Banco International, practice na po yan. Okay, sabihin, mag-witness na kayo, sa tubo. Ayan po yun. Pero, pag nasa support kayo, mag-support po kayo. Sa hall pala mag-doon po ang tour nyo. Magbibigay na then lang duty nyo, magbibigay ang ng tax student, hindi nyo po ang nag-perform na maganda, maayos. Magbibigay pa yung name ng pangalan, name. Kukunin na. Pagka iwan siya, pag nagbibigay na ng pangalan, pati po yun, pag nag-apply kayo po ang kayo Apply na to is Ano ba? Lord na? like after 4 minutes to go, makita niya ako A few moments later. So guys, naka-owing na po ako, kakadating ko lang 6:35 kasi yung nabasa namin ngayon 6, and then ayan, gabi na guys. Hindi na ako nakapag-vlog kasi ang ganda ng discussion nung sa last subject. Success ang first day. Yung sa last subject kasi namin, nag-focus talaga kami kasi parang lahat kami relate sa topic, sa lesson. Kaya, ayun, hindi na ako nakapag-video. Tapos, okay naman, lalaki yung first time ko na-meet kanina. Okay naman, mabait. Caring. Kaya, kami. Nakakasabay kami sa kanya. Ay, nagbihis na ako. Alam, yung ano ko pala kasi kanina pa tong umaga, basa kasi yung buhok ko. Hindi pa to. Yan si mama. Basa kasi to. Baka magkaputing buhok. Pag palaging ayun o, basa pa. Si mama. Yan si kuya. Dito. Ayan. Baka buon eh. Ako ka talaga eh. Baka may Kuman! Baka may buon. Kanina pa nung naglaba ako. Hindi magdamog ka. Nagragnaw ako kanina sa bubong. Tapos, dumog ako. Dahil nang tulos ako paligyo. Tapos, siguro sa sige ang Sabon. ko, sige ang lakaw ko. Sabon. Nag-rasis. Manamang. Nag-rasis. Yan siya. Pulbo lang. Pulbo. Ayan, basa pa guys. Kapapatulbo. Basa pa. So, ayun, ang dapat, kasi niyaya ako ni Ate Angge, tsaka si Ate Rika, tsaka si Ate Angge, pumunta ng Burias. Dati, dapat kasama ako dun, kaso nga, kahapon sila umalis. So, sabi ko nga, dahil first day ko, papasok ngayon, kaya hindi ako nakasama. Sabi ko, baka, kasi iba na ngayon eh, kahit first week or second week, hindi ka pwede mag-absent. Iba na ngayon, kesa noon. Char. Iba nung first year, may second year ngayon, mas focus. Third year ka na? Siyempre. Mas lalo, ang akala ko, kapag third year ka na, hindi ka sa gabos na Hindi ganon, mas na ngayon, mas stressful, mas focus. Kailangan mag-focus. Hindi, pag first year, second year, medyo chill. Medyo chill. Tapos, yun nga, kanina diba, discuss yung mga event, yung mga gagastusan namin sa second sem, yung sa shipboard nga, papuntang Bohol yun. Tapos, 1 week, 7 days. Ang babayaran namin, 45k plus yung allowance or kung ano pa. Kung, di ba, kailangan may dala kang pocket money. So, ayun, sa second sem pa naman yun. So, ang second sem namin, January to April. Yun yung second sem namin. Kasi first sem, this July to December. Tama ba?
I-August na ngayon eh. So, yan lang guys. Kaya natin yan. Kaya, manood kayo palagi ng vlog kahit wala akong upload. Panoorin nyo yung mga luma para maipon natin yung 45k. 50. Sarado yung 50k. So, ayun. Ayan, ingat kayo sa biyahe nyo. Sila, ay, parang feeling ko nasa Burias na sila ngayon. Sila, Ate Angge, tsaka si Ate Rika. So, ayan, ingat kayo. Sabi ko, sa susunod na lang ako sasama. Ayan, kapag may free time na. So, ayan, thank you so much. Shower outs. Timpaway sa mga angels sa Kamsur. Babalik ako dyan. Pero, saka na. Saka na. So, yun, shower out sa inyong lahat. Kila ko yun, Oli. Sa mga sponsors, sa lahat ng viewers, sa viewers. So, ayan. Thanks God. May update na ako. Ngayon ako nakapag-vlog talaga. Yun si Kuya. Si Papa nagluluto ng sitaw. Adobong sitaw. Yun yung ulam namin ngayong gabi. So, sa susunod, madami na kasing pagbabago dito sa bahay. Hindi naman dito sa pinagawa kong bahay. Sa labas, wala nang space. Tapos, meron pa akong isi-share sa inyo. Abangan nyo yun, guys. Exciting yun. Pero magastos. Pero exciting yun. Basta yun na yun. So, yun, guys. Bye-bye. Love you all.